Ito po si Sunny Mejia ng Pinoy Peña. Una po sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa mga kababayan natin o mga ka-vloggers natin na nag-comment sa aking comment box. Maraming pong salamat sa inyo. At meron tayong mga katanungan sa aking email kung paano ko raw nalalaman kung alin ang panglabas na electrical box at alin din ang pangloob na electrical box. Ito po, panoorin po yung ating video para malaman po nating lahat. At syempre po, huwag niyo pong kakalimutan mag-likes at mag-subscribe. Salamat po ulit. Ito na po yung ating mga nakolektang mga spare parts na galing sa ating maliit na storage. At atin pong aalamin kung sino-sino po ang magkakasama at alin ba ang pwedeng gamitin sa labas ng bahay at sa loob po ng bahay. Nandyan po ang mga switches at mga saksakan at kung ano-ano pa. Ang unang-una po ay single gang weatherproof box. At yan po ang kanyang connector. Ito po ay half inch po lamang. At yung kanyang connector, may thread din po siya at ganun din yung ating box. At ganito naman po ang itsura ng kanyang connector. Pag inalis po natin yung higpitan ng para sa ating conduit, meron po kayong makikitang parang singsing ito sa loob. Ito pong singsing na to ay siya pong umahawak doon sa conduit. At ito rin po yung pinakasil niya para hindi po siya pasukan ng tubig. Kaya po inaalis muna ito doon sa connector para makita po yung pinakasingsing niya. Ano po? Saka natin po higpitan. Higpitan po ng maigi. Pero tama po lamang. At ito po ay hindi po mailalagay ang ating clamp pag hindi po natin linagyan ng offset ang ating tubo. Kung makikita nyo po ang ating tubo ay medyo mataas. Kaya dapat na lagyan po ito ng offset. Dito naman po kakailanganin po natin ang bender para sa ating conduit. At syempre po, depende sa ating binebend na conduit. Pero itong particular pong ito ay pang half inch po lamang. Atin naman pong ipoporma yung ating bender ng mga 1 inch po sa dulo ng tubo. Saka po natin i-bend ito ng at least 20 degrees po lamang. Dito po ang pinakaliko ng ating tubo at atin pong ikutin ang ating tubo at doon po natin ikakalang din ng mga 1 inch din sa pinaka ng kanto ng pinagbendan. At inyo pong tandaan na ito po ay inikot natin at dito naman natin po ibabalik o ibebend ang ating tubo. At yung bend naman dito ay ganun din po, mga 20 degrees lamang po. At sinisipat po lamang natin ito ng ating mata. At babalik naman tayo sa ating single gang na box at isusubok natin kung tama na ba yung ating offset ng ating tubo. Ngayon pong offset na yung ating tubo, madali na lang pong ilagay yung ating clamp. At itong box na to ay panglabas po lamang. At pwede pong ilagay itong box na to sa mga nababasang lugar o kaya malapit po sa mga swimming pool. At pwede nyo pong gamitin itong box na to sa switch o kaya patayan. Pwede rin gamitin itong box na to sa ating mga saksakan o kaya outlet. At pwede rin ninyong gamitin itong terminating box. At pwede nyong kabitan siya ng socket na lalagyan po ng ating floodlights. At nakakabili naman tayo ng ganitong box na dalawa ang
butas sa ibabaw o kaya dalawa rin ang butas sa ilalim. Para kahit na dalawa ang pwede nyong ilagay na floodlight. At ito naman po ang kanyang magiging itsura pag ganito po ang kombinasyon ng gusto ninyo. Yan po yung kanyang cover plate at may kasamang gasket. Dito naman po ipapakita ko po kung paano pong inaayos ang ating mga wires bago po ipasok doon sa ating conduit. At kung maigsi po lamang ang kanyang pupuntahan, pwede lang pong ganito na po ang pwedeng gawin sa ating mga wires. At kung mahaba-haba naman po ang kanyang biyabiyahian, ginagamitan naman po ito ng fish tape, electrical fish tape. Binabalik po natin ng pabalik yung isang wire para po smooth ang pasok niya doon sa loob ng tubo. Para mas madali ring ipasok ang ating wire. Dito naman po kung paano natin stripin yung ating mga wires. Ito po ini-strip po lamang ng at least mga half inch. At depende rin po sa ating outlet na nabili. Pero po yung ating outlet na particular na nabili, half inch po lamang ang pang-strip nito. Sa karamihan pong outlet na ating in-install, at para rin sa ating katanungan ng ating viewers, dito po pupunta yung berde at dito naman po yung puti, at yung itim naman po ay pupunta po doon sa kulay tanso na tornilyo. Ngayon po i-install po natin yung ating outlet para naman po lalong maliwanagan yung ating katanungan na galing sa ating viewers. At take note po mga kaibigan, ang ground po at saka yung puti lagi po magkatabi yan. Kaya kung minsan pag nakakabili kayo ng outlet na yung tornilyo po ay pareho po yung kulay, lagi nyo lang pong tatandaan na yung ground tsaka yung kulay puti ay magkatabi. At ito na po yung itsura ng ating outlet na naka-install na. At ito naman po yung kanyang cover para hindi po siya nababasa. Saka po yung gasket po natin ay tamang-tama lang po doon sa paligid ng ating electrical box. Kaya po pag in-install yung takip, medyo ipoporma lang yung ating gasket. Ano po? At binubuksan po ito yung kanyang pinaka-cover para makita po yung isang tornilyo sa gitna. At doon po natin inigpitan ng maayos. At tamang higpit po lamang. At ito na po yung ating kabuuan ng panglabas na outlet. Kagaya po ng aking sinabi kanina, kung akala nyo po ay mababasa ang inyong outlet, ganito pong kombinasyon po ang gagamitin ninyo. At meron po siyang kabilaan na tornilyuhan. Ito pa po yung isang kombinasyon. Pwede po ninyong gamitin na service box. At ito po ang ating tatandaan. Depende po sa tayo ng ating box. At kung yan po ay pataas, yung ating wire nut ay nakapayong po sa ating mga wires. Hindi po siya pwedeng pasalog. At syempre, huwag nyo pong kakalimutan yung ating plate cover.
At ito po yung kombinasyon ng service box. Ito po ay isang halimbawa ng ating karamihan na ilaw ay wala pong ground. Dito po natin nilalagay yung ground at yung connection ng puti sa puti at itim sa itim. At yan po ang kabuuan ng panglabas na electrical box. Meron po tayo isang halimbawa dito para gamitin sa isang makorner na lugar. At marami pong klase ito. Ito po ay tinatawag na LB type. At pwede nyo rin gamitin dugtungan ito na inyong mga wires. Magtungo naman po tayo dito sa ating multi-electrical box. At ito pa rin po ay ginagamitan ng conduit at sa mga hindi nababasang lugar. At yung kanyang connector ay naiiba po, hindi po ito seal type. At katulad po ng sinabi ko po kanina na hindi po pwedeng mabasa ito at depende po sa inyong gagamiting lugar. At ganun din po sa ating mga conduit, nakaliko po ito ng maayos para po magandang tignan at mailagay po yung ating clamp na maayos. At ito pong box na to, marami pong kombinasyon to. Lahat po ng nakikita nyo knockout na butas, magagamit nyo po lahat yan depende po sa application o aplikasyon na gagamitin nyo kung saan po ba. At ito po ang isang halimbawang para sa 220 na outlet. At ito pa po ang isang halimbawa ng ating mga outlets. At ito naman ay doble at para naman sa ating 120. At hindi po natin pwedeng ikutin ito ng ganito at ito po ay tatama sa ating connector, ang ating mga wiring connection. At pwede nyo po gamitin itong service box depende sa inyong aplikasyon. Ito pa po yung isang klase na multi-box at ginagamitan din ito ng ating conduit. At ito po ay pwedeng diretso na yung ating mga saksakan at saka yung mga switches. At ito namang klaseng ito ay hindi po pwedeng gamiting service box. At pwede po ito sa ating double na switches. At diretso na po dito yung ating switches. At karamihan po dito pinagagamitan ay sa mga gagarahing existing yung ating wall covers. At pwede rin pong gamitan ito ng plastic cover na ganyan o kaya naman po ay metallic. Ito po nakikita ninyo, ito po ay pang-isahan lang. At syempre depende po sa aplikasyon kung saan nyo gagamitin. Kaya pag kayo po ay namimili ng materyales, marami po talaga ang pagpaplano. Katulad po sa nakaraan nating video, ginamitan po natin ito ng flex conduit. At ganito po ang kanyang paglalagay ng conduit at yung kanyang connector. At depende rin po sa application kung saan nyo gagamitin ito. At karamihan pong pinagagamitan nito ay sa ceiling o kaya sa mga bubida. At yan po ang ating flex conduit na kasama ang ating multi single gang na box. At ito na po yung ating pinakahihintay na gawa sa plastic na electrical box po. At ito po ang halimbawa kung yan po ang inyong wall at gawa po ito sa drywall at gusto nyo pong magdagdag ng isang electrical outlet o kaya switches, po pwede po lahat yun. Ang pagbubutas po nito ay katulad ng sinabi ko sa aking isang video, pwede po ang razor blade. Hindi ko na po pinakita kung paano i-cut itong butas at yung nakaraan nating video
doon na po natin ginawa yon. At pag nabutas nyo na po, isusukat muli, ano po, at titignan muna natin kung saan bumabangga, at kung meron pang bumabangga, medyo bawasan pa uli. At ito po ay tinutulak po lang ng papasok, at pag hinigpitan nyo po yung tornilyo, at ito po ang makikita ninyo sa likod ng drywall o kaya sa loob ng drywall. Habang inihigpitan nyo po yung tornilyo, tatayo naman po yung kanyang pinakatenga, at yun po ang naghahawak sa ating box sa loob. At para hindi na po siya lumabas. At ito po ang itsura pag nahigpitan na natin ang ating tornilyo. At ito naman po yung isang klase na gawa rin sa plastic, at yung kanyang pinakatenga, tatlo naman po. At pwede natin pong gamitin itong service box, ilaw sa ceiling, tsaka ilaw po sa dingding. Ito naman po yung ating Romex na tinatawag. Ganito pong klase ang ginagamit na connector. At pinagagamitan po nitong Romex ay karamihan po ay sa loob ng kesame o kaya sa loob ng drywall. At depende rin po sa inyong aplikasyon kung saan nyo gagamitin yung inyong Romex. At yan lang po ang kabuuan ng ating Romex at saka ng ating mga electrical component. At syempre, yung ating iba-ibang electrical boxes. Yan po yung ating kabuuan ng ating electrical component. At sana nagustuhan nyo yung ating video. At syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-likes at mag-subscribe. Salamat po!